Welcome back sa aming YouTube channel. Ayan, on the way kami sa IMM sa may Jurong East. Hi, say hi, Siway. Nanonood kami sa may IMM, guys. Kasi titingin ng sapatos doon si ate. Gusto niya. So, bibili kami ng sapatos nga ni Ate Tonet. And then, titingin din kami ng gadgets para kay Siyo sa kanyang birthday. Yan. On the way na kami. Wow, see, when's your birthday? When is your birthday, Lalab? April 13. Wow. When is that? Wednesday. Wednesday. Wow, she counted. Baby shark, baby shark. This is baby shark. And what is your Pero kadakula daw. Move mo daw sa ano. Dakulaon ate. Pero kasa ka, ganyan eh. Matami. Ang daming sales, guys. $30 lang siya, lahat. Okay, too tired So guys, andito na kami sa sasakyan. Time check. What time ate? 36. 6:36 na siya, guys. From 12 something tapos 6:36, halos mga magsi 6 hours kami dito sa sa may IMM. Sobrang nakakapagod. Nakabili kami ng shoes ni ate and what? And si Chen shoes. Hindi rin kami nakabili ng gadget para kay Siyo. Ayan. Mama, is it in one? Mama. So, mamaya bait ako sa inyo, guys, yung binabili namin na na shoes ni Ate Tonet and then ni si Chen. And uwi muna kami. Hindi pa kami nakapag-dinner. So, bibili na lang kami. Pero siguro sa Woodlands na lang kasi nakakapagod na, guys. Hindi na rin kami magluluto. Hindi kami nakapag-grocery. Grabe, nakakapagod. Chen, your seatbelt! Ayun, sobra pang likot ng mga bata. Ang dami-daming tao. Sobrang daming tao na parang wala talaga. Sobra. Ayun, nakakaloka. Hindi rin ako masyado nakapag-video kasi nagmamadali kami lagi yung lakad namin para kaming laging may hinahabol ganun. So ayun, mamaya na lang, guys, pagdating namin sa bahay. Hi guys, nandito na kami sa bahay. Nagbihis muna ako kasi medyo nangangati na ako. Siway is there. Hi, Siway. Kagigising niya lang. Ayan, hyper na naman. Say hi. Say hi. Ayo. What is your name? What is your is? Wrong. Again, what is your name? Is? Tang? Tang. Tang? Z? Ate. Tang Z? Ayo. Ayan. So, pakita ko sa inyo, guys, yung biniling sapatos ni Ate Tonet. Yung sapatos ni Ate Tonet, tapos yung sapatos na nabili namin kay Zichen. Upo na lang ako dito, guys. Pakita ko sa inyo yung nabili namin kay Zichen muna. Yung nabili namin kay Zichen muna na sapatos. Bali, guys, sa Skechers, ang baby ko andyan sa harapan ng camera. Ayan. Bali, guys, sa Skechers, ang dami niyang sales.
Meron siyang ano lang, yung $30 lang guys. Sobrang ano, ang dami talaga. Mga $30 lang. Ito nabili namin ito, kay si Tia na shoes. Size 5 na to guys. Si Hay, that in the table, love it's shaking eh. Papa? Ayan, $35 lang siya guys. Papa, it! Diba? Ito yung nagustuhan niya. Na ano. Ba't wala na tong ano, box? Wala na talaga siyang box. Diba? Maganda to eh. Kasi diba dati nasa Skechers din ako. So ito, maganda talaga to. Pati yung ano niya, yung insole niya maganda. And ito. So pwede niyang nang gamitin pang ano, pang sports. Yan, pang PE. This my shoes. $30 din. Ay, $40. This one how much? 30 or 40? Because this one is 40 eh. 40, 40 pala ito. Hindi 30. Pero itong ang sapatos ko. Kasi ano, this is, original price is $129. Ngayon, $40, yes. This is Then you try $129. again. This is I think it's still $40. small at home. Huh? No, this one it still will expand. Because this is cloth. Hindi ka bumili ng ano, yung ano ba yun, yung parang leather. Kasi magkaano yun, hindi naman talaga to, ano yun eh, PUB yun eh. PUB. Yung ano ba, hindi siya original na leather. So, magpapalat yun. So, kinuha talaga namin yung ano, yung cloth. Yan. Mas maganda siya. Mas pwede mo siyang lakhan. Maano nga lang pag umuulan, pero bihira naman umulan guys. Okay na, ate, papakoy mo man yan dyan sa imong ko eh. Pero bihira lang naman siyang umulan guys. So, okay na to. Mas maganda to pa nag-PPE siya. Ayan. So, next is, ate Tonat shoes. Ewan ko ba, ba't bumili pa siya ng sapatos? Meron naman siyang ano. Meron pa siya guys, kasi ginagamit niya yung sapatos ko. Tapos yung itim niyang sapatos sa pang-eskwela, tumatay siya. Dito talaga siya pumesto sa harapan ng camera. Yan. So, yung dati niyang sapatos guys, nung ano, pwede pa naman, ano, wala naman, kasi lalagyan mo lang siya ng glue. Hindi niya na sinusuot. Tapos ginamit niya na yung sapatos ko. Nilagyan ko rin ng glue kasi medyo umangat na nga yung harapan niya. Ayun. Ngayon, nagpabili siya ulit. Pero sobrang ganda. Ayan o. Ano to eh? Panglalaking size, guys. Ang diabetes yun. Ano yung diaper pala? Wait lang guys, wala diaper yung baby ko. Tumatae. Wait lang. And then, Euro 39. So, size 39 to. Usually, yung size ni ate is 38. Yung 38, medyo may allowance na sa kanya. Pero ito, parang ano lang, pero yung cutting, depende naman sa cutting yun eh. So, medyo maliit lang yung cutting. It's okay. Tama-tama lang din. May allowance pa, pero okay lang din naman. Ang gustuhan niya, maganda diba? Ganda. And then, 15% discount na siya. Ayan. Cute. Ang ganda yung style niya. Pag suot niya ate, sobrang ganda. Ayan. Ganda diba? Pang-forma. Sabi niya pang-forma, hindi pang school. Pang-forma. Pwede pang-forma, pwede pang school. Pero ate, white siya. Dumihin to guys. Nice. Do you like it? Para siyang ano, garo siya Nike, no? Garo siya Adidas. Just pull. Nice. Why you keep shouting? Oh my goodness. Stand up so more easy for you to wear. Okay, stand up, lalab. Move there. Move a bit there. Okay. Turn the other side view.
Okay. The other side. Okay. That's nice. You like it? Yeah. Nice, ah? Is it soft? Comfortable? Yeah, come So, yun guys, size 35 na tong kay si Chen. Ito yung ano, smaller size ng babae. US €5, €35. Tsaka maliit yung cutting niya, so tamang-tama lang. Kasi yung isa niya, yung ginagamit niyang ano, yung ginagamit niya sapatos, Skechers din yun. Pero medyo, ano na kasi yung sa likuran, siguro ano ba yung tawag? Maganda pa naman siya, hindi siya sira guys, pero ano siya, tight na daw. Yun, masikip na sa paa niya. Bumili na kami ng bago. Isa pa, ang daming sale doon. So, okay lang. So yun guys, hindi na kami nagluto. Ay, hindi na kami bumili sa labas. Nagluto na lang kami dito sa bahay. Nagluluto si Mr. ng sardinas tsaka gulay. Wala nang budget. Taubos na yung budget na. Ayan. So ito, di ba mga tayo, ano? I think Yes, I did. did you try with Socks. socks? Yeah. Ayan. I haven't. Pakita ko sa inyo yung niluluto ni Mr. Yung cooking veggie han, right? Done already. I done already, oh. Pwede na kami kumain. Eat. Ayan. And then, sardines. Gusto ng mga kids to. Ayan. Ang gulo ng buhok ko. Si Siyo pala guys, hindi pa namin nabibilhan. Yung birthday girl. Ayan. Tingin na lang kami sa online kasi yung gusto niya ang mahal. So, ayun. Hindi naman kami nagra-rush. May araw pa. Ayan, siguro sa birthday niya na lang talaga kami makakabili ng regalo para sa kanya. So, that's it for today, guys. Hope to see you guys sa susunod naming video. Bye. Let's see your one CEO, how many times Papa tell you make up your mind so we can buy? You see, today we went up. You still cannot make decision to buy. When you want to buy? Do you like sardines? Love. Love. How many times Papa already tell you? Happy today, birthday to you. Happy birthday to